magtilap, iluwas na yun si Atlas. Ano man kasing inuumon, makikita mo sa iba-ibang paraiso. Pare ko'y buksan mo na, oras na para punata na. Na manager, amo pirmintaya, double maker, tanggero, dadinayating kaya pa dawa. Let's get na, takrayola, niwangag pag watoy na, the flash na pura, nasa nang bigla. Gusto kong magtunay, gusto kong magshot, gusto kong magtilap, iluwas na yun si Atlas. Ano man klaseng inuumon, makikita mo sa iba-ibang paraiso. Pare ko'y buksan mo na, oras na para punata na. Baboy runner sa tindahan, joker buhay niya inuman, video king may kukundi na gustong biliwan. Di hiker, palipat-lipat nila mesa, kung fu grabe, kung fu mulutan. Gusto kong magtunay, gusto kong magshot, gusto kong magtilap, iluwas na yun si Atlas. Ano man kasing inuumon, makikita mo sa iba-ibang paraiso. Pare ko'y buksan mo na, oras na para punanta na. Gusto kong magtunay, gusto kong magshot, gusto kong magtilap, iluwas na yun si Atlas.